Guys, may hapon. So ngayon guys ay press na press. Nagpa-BP ko ta sa akong dugo. Nya naman ako sa gabi maligo. Nya taas na akong dugo mo nang pakaligo ko nila. Nya naman yun ako maligo sa gabi. Naratangan ko na ako pag ng mga maintenance. So nakaligo na ako dali kay mga tumig merkado. Daw mga tukod mig. Kuan mini mart. Nami paliton. Masih to masih ati dito. Dito na. Mas mahal. Tagbo. Of course, igado. Alag-alag na among di panghatag. Pero kada ko nila diferent niya. Ato na rin siyang kuag senior. Aron makaminos ta. Pwede di ay? Oo. ID. Namo kay ID. Nakoy card. Dito baninos ko lunid oh. Tato discount ta kay kas bugas ato. Ano tay? Dili ka tanan 18 na limit. Bugas number 1 kani. Naman ni. Lagi na true. Dili tanan na discount. Squid, 200. sabon, 200 ra siguro. gatas.
Aman na pet. Alam may pag dito na ka nakuha ba sila daw? Oh. Dani na ay dani. Traffic it siya. Why nag-live na? Maya-maya sa lungsod naman yung mga sardinas. sa Ako siguro mo sa buwan ay nataguli. Di Alian na kay na isa ka buwan na sa Alian na. Kapalitan niya po kinama. Ba isa pa ko na may kabuwan din nila. Isa pa ko na may kabuwan. Bangon pa niya ko sa naga. Hanapin ng naga. 3,000. Abot na mi guys. Dani masabot. Gani. Wa ni sila diri. Oh, kailan naman na siya na nata. Hike ta guys, hike. Sarang timpo oh. Gikan sa inyo layo pa ang lasto nimo diri. Oo, Ka sa iwi. layo pa. Pero dili pa nga son. Dili. Abri na sila oh. Uway sa ta. Panukad. Oh. Di na tabag pa. Okay. Wala, nagugay mo sa mga ibadi. Kaya wala. Nakatupan ma. Mga soft drinks. Ay, lagi ka to. Ay, pagkanta ko kasi wag ano. Ikaon din na, di ba nakita ka sa lalaki. Ay, paghilain na dito. Maulong daw. Katong soft drinks. Drinks pa. Di manang na ipagkuha pa. Saka na ta guys. Kaihion kay ko guys. Agoy! Sure ko lauyang manok na ba? Naman siya ako din nanawag. Mo lagi. Muna mo ripakonon niya guys. Kana mag-CR sa ta guys. Saan man ama? Ang to ng kaning sinigang. Ay, nagkuano kag manok? Oo, sige. Inyo man siya. Adobo ko no na niya. Ay, adobohon yung Bali, manok. sabaw lang ni. Ah, sige. Sabaw. Okay. Para siya sinigang. Sinigang. Iutik. Dako ko balok sinigang. Adi nga ba mo sinigang? Asa may sagol? Di man ka pwede dani sa tik. Pwede, good. Manang tambal sa high blood, te. Di lang palabi. Kuha na mga ganyan. Bahas na pagit. Saan ka nagitihan ito? Okay, blaron man tati basta may sudan. Sudan. Asa may sagol na ma? Kana mga utan doon. Yan ato sa lisyan pa ituson ba? Ah, sige. Ato sa waan sa. So ato ning panitan ang lutya. Lutya og ang. Muning atong isagol daw, guys. Ikalay mo adan. Oh, ako lang mo daadan ni.
Ad-aron tarang ni. Kani sitaw isagol gyud pa ni. Katong ako lang isa. Kuan. Kaya di ay. Hindi na kapalit. Basta tayo nagkuha naman ka pero ang kanang iyang dubugan imo ginang simintuon. Babay na. Kaya kan pa ko kaigan kayo. Guys, Balinsyon gid ang kuan. Ini wala na disgrasya ang katong sakay. Nangataga. Okay, Guys. uy nagbalintong. Panihapon guys. Noon ka guys. Nakita kong paborito oh. Ulo. Pili ko sa TV. Pinamili. Damay-damay na nabili. Pero yung babuya, hindi kayo madut-dut na no? Panihapon. Wala na nag-panic buying. Thank you kayo sa inyong tanan sa mga ginang-send ninyo sa ato fundraising. Nagdapay mo pa dahil no? Gaya ka na nag-kuan. 19. Then, pag-subject. Additional na itong pagtun. Kato ganina, wa ko yung padako. Manok rin, manok. Nga pala siya. Awa to maunsa dahil sila. Nagkuan siguro, nag-sundol lang sila. Anak mo ka siya naman. Ano ba gusto siya sa bagan eh? Pinagkatay ko na sa ginubong na. Pinagtal to na. Saan ka na eh? Ito na nakuhan sa sakyan ng nakuhan. Nag-jot tip. Salig ba kayo ito ano yun? Wala, mo tayo nga, mabalik, di nakakunta, bigay gina. Hindi ka ato mo, anak ka. Moto ka nang buta niya, sakay pa mo, moto pa na akong lugo kayo, para niyang dili kayo na Mag-aaral mo kayo dito. Ato. Hindi ba? Ano mo anak ay bata? Ano mo mag-world to ba? Hindi pa na lang bukti na sakit ko na tungas ng liyo. Para kabugaw, hangad ng daan. Natulog kami mo kawas. Ha? Kawasan ni mo. Highway? Ah, grabe nyo dyan. Ano lang ako, nagdulupin ka na nga ng operasyon. Kan, dali ka. Hangad kayo. Pero mag-hinay ka pa. Kaya ito may tag-gulyas din no? Mo rin ang mga nagkuhan doon. Manuray sa kanyo, gulyas. Atong preswell. Lagi. Aw. Ang doon ba yan? Ang naibayad ka itong gulyas, gaway bayad. Ano dyan? Sige. Huwag ka po diha. Oras sa plato guys. Kaya nga pag panihapon.
Bukan man dahil sa bigay sa kawit arisano. Simbahan sa kawit, uba sa day puno. Katong iban man no, Oh, katong nag-donate siya. ulo mi kawit. Ahali yung nag-agi sa wala mo sa highway. Wala mo sa highway. Di man yan. Ganang kawit, kaya mo na lang sa flying away. Patong ito na ng bayan. Kita sa kukunan sila sila. Okay, patong, biya kawit ni, bigilin. Sila straight lang yung patong ito sa bayan. Kaya nasa ilain na sila. Kaya naman na ikusa, nasa ina ng dani ba. Kasi nilay na kanila barangay na bayan. Aking straight lang kanila ng bayan. Hindi kayo hindi ka masito dito. Para dili ka na mo ana dito mama. dili ay kuan man na ang sandinyo, di ba? Ang sandinyo anak man na street ra ang street ra kayo pag Akala lang daan bantayan, dili mo dito. bitso ka kay kadiri wala daan bantayan man na. Kaya ba na nagkapit kaya nakaadto naman ni. Kuwan mo ba dito? Ang gagal. Magnaya ba? Layo man ang lagi layo man sa iyang kalabang ayaw pa kumangkon. Naglam yung singkulit ko. Nabe dito. Nagkasada raman ni. Huwag kayong kuyawi nga pagkuha mo dito na. Basta mag-ato na mo, wala kayo yung ko. Ako nga rin na masikita yung no? Luwag ko yung kulit. Ilan mo ka mo nagto? Yan kaya sila. Nagkuan mo sa kailan Japon mo. Wala mo dasuki tao. Naman may specific na lugar ko ito. Pag-ato din sa mga, tagalito lang papa. Natayan. Ato naman may nag-repack. Oto, pag ako naman pangatag, ako yung priority. Ako yung side. Patag din, ako din yung sukit. Kapag ato na mo, gusto na tayo nag-grab. May mo to parang tabangan. Wala man, ako makisabot daan. Yung naman kayo na dito, hindi na matulog ko. Dahil niya nga nagtaro. Ito yung mga kapapos. Kuhan niya, mag-bumit sila. Ano sa mga kaila? Asa ganito ay kuan tinaan. Asa mo nagpalit? Hindi na mo nagpalit. Ano din di pa. Napalit mi or. Napalit mi or. Pag-abot na mga ito, tatang pag sa carnation. Nakapalit sa kong sa Inaliyan na ito. Bakit sila mo kumangaya?
pamilya. Sabi na bang dawan. Tawalag. Gano'n. Ayun na. Okay na lang kay kwarta na. Gidunit man na. Balik ang pagkawat. Ako, ayaw din natin nilaptag. Hindi na lang kay effort man sa tani mo. Okay. No, part mo ako na sa Part ito. mo na, Grabe. okay. Mo bitaw ang ako kami. Negative man ang muna. Oh. Ang hindi ka ganito dito sa Jud. Oo. Dili ko pwede yung mga parang pero normal. Kung kaon, okay na. Ang ako lagi kani, ang gigamit ako lagi pagpalitay sa sudan kay ako man personal. So ako na nakulian na yun. Kay lisod po nung mag-ato ay dito ulit kaon. Daghang mga establishmento ang nagkuspa sa 6.9 kanilong sa orders. Ako lagi pag Sunday, daghan na lagi. O kato may traffic. Friday ko no, Friday, Saturday, Sunday ang traffic. Kay wa man may trabaho. Oo, kay nano. Mato na mo. Ato naman sa kadlaw. Alas 2 na ikot. Pero traffic yapon. Wala dito yung traffic. Pero pag alas 10 na, ato na traffic. Nag-post na mga tao, traffic. Pero nakalusot na mo. Mana, abot kami. Wala kita ba mga alas 10 makaabot na kanta dito. Abot na mana. Alas 3 mo tapugikan. Sa yuta mo alas 8. Ano na yung sa oras na naabot ako na eh. Okay nga na, abot to. Natuto mo na ako. Ayun mo itong bantayan. Ano makita sila ni Hikan, alas 4 no? Ako, mga Nangulungan mo niya, nangakon. Nagbaon mo yung paabot ko mga alas tayo siguro na safety. Oh. Anong mga tanaamo ko hon man. Maon. Ganahan lagi ko ni mo, Tek. Ano man? Limpyo ng plato. Okay. Di na siya manliwag na pa. Okay ra. Ha? Okay ra. Okay ka ra? Okay ra. Ako din na ako yung matuloy kapag Ato alas 4 ati ko. wala, di ko na Ayaw iguyo na kay nan. Easy na naman na. yan ano. Nagkuhan ka, nag-post ka. O, nagkatong, ginang ko sa magbuwang nga pa ng naningatag niya. Namotoy ko. Kung mag-post pa ng bira, pagkain lang, kaya muhatag. Dahil ko yung nihatag. Late na biya ka ito. Manap, itong linog ato. Pizza 3 straight, o cover 3. Yung pizza doon, sa tumlingo, di ba? 30. Ang 30 doon. Ayos. Pero continuous pa man kuhan Wala na na ito. niya. Katumoy timing yung nga tagalan. Oo. Pero na po may dagan, mga hotdog. Oo. Pero karon dami, kato na lang mga kuhan-kuhan. Sorry ka sa kasada ko. Huwag ka naman silang magpapa. Nadawat eh. Ang gabi, mga tanbaya sila. We are also expecting na pinalila sa sa area, the rest of the towns na pinatagal ito sila also na sama sa business and fight decisions. Kauban, siglo pinumaya ka sosyalan dito. Pralita, bista.